Papunta na kami ng skywalk. So, aakyatin namin yan. Ayan. Napuntahan rin namin to nung nakaraan eh. Wala lang kaming video. Nag-live lang kami nun ni Sheila May. So, ganyan siya kataas guys. Yan. Ayan yung po, mga tao. Yun yung skywalk. So, ito yung tao. Sobrang taas niya. Ayan siya guys. Oh. Ayan siya. Ayan siya guys. Ayan siya. Ayan. Taas. Hi, She. Hi! Dito na kami sa may skywalk. So, aakyat kami doon. Ayun, saan tayo dadaan, She? Dito or dito na sa trail? Dito trail na. Trail na tayo. Oh, sige. Ayun. Tara. Ayan siya. Skywalk bike trail. So, pwede din doon. Kung ayaw yung dito dumaan, pwede doon dumaan. Papunta ng entrance. So, dito kami dumaan sa may trail. Pwede rin dumaan doon. Kung ayaw nyo lang masyadong trekking yung daanan. Ayun. Ayun siya guys, may mga tao sa taas. Hinga lang ng dito dumaan. Ayan o. So, dito tayo. Nawa'y dito papuntang giant tree. Yan na side. Ayan siya. Ayan siya. Umbrella of the earth. Forest canopy. Napagod. Pwede makapagpahinga dito pag napagod ka. So, pasok na tayo dito. Yan. Skywalk. Yan siya. Skywalk, the experimental forest of National Taiwan University. Sa ano pala to? Meron na daanan dito siya. So, ayan siya guys. 8 AM yung bukas niya to 5 PM. So, dito tayo. Dadaan. Guys, welcome to Skywalk. Yan. Nakakatuwa. Pag narating na tong wala na ng pagod. Sobrang nakaka-relax.
tao sa baba. Ayan, so makikita nyo. Ayan, sa baba. Ayan, daanan namin. Walang magawain. May escape train sila pag emergency. Meron din pala silang safety escape sling operating instruction pag emergency meron pala silang naka-ready na. So ayan dito kitang-kita yung nasa gitna na kami. Ayan siya, hindi ito naman tao. Malapit na tayo sa exit ng Skywalk. Yan! Success! Nakasurvive! So, ito yung inikutan namin. Kikita nyo. Exit na tayo. Yan, inikutan namin yan. So, hanggang dito siya. Yan. So, mag-exit na kami.